Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Magdamag na pag-ulan nagdulot ng mas mataas na baha sa Makabebe. Dalawang aita na sinampahan ng kauna-unahang kaso ng paglabag sa anti-terror law na absuelto. Nakabubuhay na sahod, trabaho, hiling ng mga manggagawa sa huling sona ni Pangulong Rodrigo Duterte. At standardization ng adobo at sisig, hindi napapanahon ayon sa Kapampangan historian. Maya Pabay, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Tizon. Narito na nga mga naunguna at pintukang balita ng CLTV News. Tinaguriang Water World ang bayan ng Makabebe, Pampanga dahil malaking bahagi nito ang lubog sa tubig all year round. Ang dekadang problema sa baha ay bunsod ng high tide at naiimbak na tubig tuwing panahon ng tag-ulan. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Makabebe, all set na ang kanilang evacuation center kung saan ipatutupad ang strict health and safety protocols dahil sa COVID-19 pandemic. Si Rainiel Pawid ang may ulat. Wala mang nakataas na tropical cyclone wind signal sa Pampanga, naging magdamag naman ang buhos ng ulan sa probinsya. Ito rin ang dahilan sa gabinting pagtaas ng baha sa ilang lugar sa bayan ng Makabebe. Sa videong ito ng concerned citizen na si Angelica, makikitang nadulas pa ang isang binatilyo habang lumalakad sa kalsada sa barangay Santa Rita. Ate Bena mo! Kawawa! Dahil sa naghalong high tide at tubig ulan, hindi na raw humuhupa ang tubig sa lugar, bagay upang magkaroon ito ng makapal na lumot. Patuloy naman ang konstruksyon ng mga kanal at pagtataas ng kalsada sa ilang bahagi ng bayan upang maibsan ang dekada ng problema sa baha. Dahil sa COVID-19 pandemic, ginawang vaccination site ang Hidden Paradise Gym sa Barangay San Francisco. Ito ang pangunahing evacuation center ng bayan. Ayon kay Municipal Disaster Chief Jomel Cruz, hindi naman nila isinantabi ang peligrong hatid ng posibleng mga bagyong paparating. Alerto pa rin umano ang kanilang tanggapan at inihanda na ang isang bagong tayong paaralan bilang alternatibong evacuation center. Mayroon itong 10 silid na kayang i-accommodate ang 20 katao. Tiyak rin umano ang implementasyon ng safety protocol sa lugar dahil sa banta ng COVID-19 transmission o hawaan. We will be using the San Roque Elementary School building, which is new and hindi pa siya nagagamit as the new temporary evacuation center. So, based po sa records natin for the past years, several years na yung number of nag-evacuate, kayang-kaya pong i-accommodate nung sa areang yon. Sa mga nagdaang taon, 35 pamilya ang maximum o pinakamaraming bilang ng lumikas ang naitala ng Disaster Office sa kanilang evacuation center. Ang naturang pasilidad ay may kakayanang i-accommodate ang 250 families tuwing may bagyo. Sanay man sa mataas na tubig ang mga residente na Makabebe, hindi mo na ito rason para magpakakampante lalo na sa pabago-bagong lagay ng panahon. Samantala, base sa National Disaster Risk Reduction and Management Council notice nitong July 20, naka-orange rainfall warning na sa Bataan at Zambales. Binabantayan sa mga nasabing lugar ang posibilidad ng matinding pag-ulan, pagbaha at pagguho ng lupa. Rainiel Pawid, CLTV News. Naipamahagi na ang nasa 174 na ektarya ng lupain sa Pampanga Agricultural State University sa mga magsasaka na benepisyaryo ng Executive Order No. 75. Ito ang batas na nag-aatas sa Department of Agrarian Reform na ipamahagi ang agricultural idle land na pagmamay-ari ng gobyerno. Samantala, for verification pa raw ang apela ng PISAW na huwag nang sakupin ng EO 75 ang higit 300 ektaryang lupain na gagamitin naman daw for educational purposes. Narito ang report. Sa mahabang panahon na paghahangad na magkaroon ng sariling lupa, ang mga magsasaka dito sa magkaratig bayan ng Arayat at Barangay San Vicente, Magalang, Pampanga, ang petsang July 19, 2021 ay totoong makasaysayan. Mula sa mga mensahe ng tarpaulin na nakapaskil sa paligid ng Barangay Covered Court, nangungusap ang tuwa at pasasalamat ng mga magsasaka. Ang ilan, may baon pa ng mga kupas na larawan at ipinagmamalaki sa news team ang kanilang naging hakbang na ipaglaban ang karapatan ng mga magsasaka sa iba't ibang administrasyong dumaan. Nagtagumpay lang kami nung paglalaban namin noon. Oo.
Ayun, nagwagi ang mga Magsasaka. opisyal ngayon. Oo. Mga barangay captain. Kailan pa ho yan? 1999? May mga Oo. pagpupulong ho kayo. Yan ho sa mga ho ninyo, no? 19 panahon At na sa- kay Ramos. Ayon kay San Vicente Barangay Captain Luis Briones, tila panaginip na magkaroon ng sariling lupa ang kanyang mga kabaryo na ang mayorya ng kabuhayan ay nasa pagsasaka. Ang malaking teritoryo ng lupa ng Pampanga Agricultural State University o PSAU na napatituluhan ay totoong naging suntok sa buwan sa mga magsasaka na ilaban ito. Hanggang sa mapirmahan at maisilbi ang Executive Order Number 75 ni Pangulong Rodrigo Duterte noong February 15, 2019 na nag-aatas na ipamahagi ang mga idle land na pagmamay-ari ng gobyerno para sa mga benepisyaryong magsasaka. Napakasaya po namin. Matagal na po itong pinaglalaban. 1995 pa pinaglalaban na po to. Natituluhan po to noong 2015 at 2016 pa lang. Kaya kami po ay lubhang napakasaya sa nangyaring ito. Maraming salamat po. 281 na benepisyaryo ng EO75 mula sa mga magsasaka at mga estudyanteng nagtapos sa agrikultura ang naghati-hati sa 171 ektaryang lupain na bahagi ng Pampanga State Agricultural University o PSAU. Mismong si Agrarian Reform Secretary ang nanguna sa distribusyon ng lupa sa mga magsasaka. Alam niyo po ba na sa ating Comprehensive Agrarian Reform Program under Republic Act 6657, ang mga magsasaka na nabibigyan ng lupa ay nagbabayad sila ng amortisasyon doon po sa land bank. Pero kayo po, ang inyo pong lupa na matatanggap ay dahilan po sa Executive Order Number 75 na kung saan ang lupa ay mapapasa inyo ng libre at walang bayad. Nagpaalala naman si DAR Region 3 Director Attorney Maria Celestina Tam sa mga magsasaka na huwag ibenta ang tinanggap na lupa. Sana po ay hindi mabenta, hindi po mapunta sa iba. At sana po ay ito ang maging dahilan para po umunlad ang lahat po ng inyong pamilya. Samantala, under assessment pa ng DAR ang nasa 310 hectares sa higit 500 hektaryang lupain ng PSAU na ginagamit for educational purposes. Hindi tumutol ang pamunuan ng PSAU sa pamamahagi ng inisyal na 174 hectares sa lehitimong magsasaka ayon kay Castreciones. Pero sinabi ng kalihim na for verification pa ang apela ng PSAU na wag nang sakupin sa Executive Order Number 75 ang natitirang bahagi ng lupa dahil may nailatag na raw na programa o pasilidad ang universidad dito. Pero dahil may apela ang Pampanga State Agricultural University na kung saan ang ilang bahagi ay meron daw silang programang nakalaan, ay kami po ay nagsasagawa ngayon ng investigasyon at verification kung ito po ay may katotohanan. At kung ito po ay may katotohanan, siyempre hindi po natin basta pwedeng kunin. Maaari naman umanong ihain ng PSAU sa arbitration process ng Department of Justice o DOJ sakaling iapila na hindi ito masakop ng EO75. Sinabi ng kalihim na sa tinakbo ng pag-implementa ng nasabing batas, ang distribusyon ng lupa ng PSAU ay maituturing na isa sa pinakamakasaysayang pamamahagi ng lupa ng Department of Agrarian Reform sa mga magsasaka. So far, ito yung isa sa mga pinakamalaki. Pero meron pang darating na isa pang mas malaki. Ito naman yung sa... Hindi na ho dito sa Pampanga. Ito naman po ay sa Marawi. Meron po tayo ipapamigay na 4,000 ektarya para po sa mga kapatid nating Muslim. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News na kabubuhay na sahod, trabaho, hiling ng mga manggagawa sa huling sona ni Pangulong Duterte. At human capital investment, susi umano sa muling pagbangon ng ekonomiya ng Mabalacat City. Magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Bagamat unti-unti na nagbubukas ang ekonomiya ng bansa matapos ang total lockdown noong nakaraang taon dahil sa COVID-19 pandemic, marami pa rin sa ating mga kababayan ang walang trabaho o hindi sapat ang kinikita. Kaya naman hiling ng mga manggagawa, makatotohanan ng programa para sa kanila ang sanay banggitin sa huling SONA ni Pangulong Rodrigo Duterte. Narito ang ulat. Paspasan ng trabaho sa hollow blocks manufacturing na ito sa Porac, Pampanga. Walang sinasayang na bawat sandali si Salvador Maaghop dahil ang kita ay nakadepende sa bilis ng kanyang pagkilos. Yung kinikita ko sa hollow blockan or kita sa hollow blockan, per sacks yun kada gawa. Kaso lang yung per sacks niya, 90 pesos per sacks. Hindi lang liksi at lakas ng katawan ang puhunan dito, kundi ang paghahabol sa oras para makakota. Pakyawan ng trabaho sa maliit na kita na paghahatian pa ng 3 katao. Ano kami nun? 3. Kasi hindi mo, pwede kang magsulo, kaso lang patay yung katawan mo, hindi ka na makapasok kinabukasan. Halos ihi na lang umano ang pahinga kung sa isang araw ay matapos nila ang 15 pirasong sako na kapag pinaghati-hati ang kita, may mauuwing 400 pesos si Salvador. Minsan, pinakamarami na yung 15, 3 kami. 15. So, pag 3 kayo, kung magkano man yung paghahati, O, paghahatian namin yun. walang benepisyo doon. Walang benepisyo yun. Kaya, pero kahit paano nga, basta may pangtaguyod lang sa pamilya. Hindi ito ang dating kabuhayan ni Salvador, ngunit dala ng pandemya, ang nooy malakas na biyahe nito bilang contract service sa isang online shopping portal, tumumal. At hindi rin umano niya mabatid na kahit na may existing contract ito, palaisipan sa kanya kung bakit hindi na ito tinawagan sa trabaho. Nilipat kami sa ibang department. Kasi ang kasamahan namin na nilipat nila doon, may termination pinadala yun eh. Pero kaming dalawa na kasamahan ko, yun ang problemang tanong namin. Hindi kami kasama sa termination, pero pinasama kami doon sa ibang department ang lilipatan. Pobre ang tingin sa sarili ni Salvador at sa uri ng kanyang kabuhayan, ang maghabol at magkwestiyon sa legalidad ng kanyang kontrata ay malabo nang mapansin pa. At ang hinaing niya sa gobyernong may pangako na iangat ang kabuhayan ng mga obrero, sana raw ay maging totohanan. Lalo na sa nalalapit na huling State of the Nation address ng Pangulong Rodrigo Duterte. Oo, lalo na kaming nawawalan ng trabaho. Walang mag-ano sa amin. Wala man lang nakita yung gobyerno sa mga maliliit na kagaya namin na mga trabador lang. Nabibilang si Salvador sa 12.3% na underemployment sa bansa o katumbas ng 5.49 na milyong Pilipino na kulang ang sinasahod. Sila yung mga naghahanap ng mas mahabang oras sa pagtatrabaho dahilan sa pangangailangan ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Ang construction industry kung saan bumagsak si Salvador ay sumasalamin din sa datos ng PSA na ang sektor na ito ay bahagya lamang na naapektuhan ng pandemic crisis. Sa datos ng PSA, sa paunti-unting pagbukas ng ekonomiya nitong buwan ng Mayo, bumaba sa 7.7% ang unemployment rate sa bansa kumpara noong Abril na nasa 8.7%. Ang 7.7% ay katumbas ng 3.73 milyong Pilipino na walang trabaho. Ang banta ng panibagong strain ng virus ng COVID-19 na posibleng maghigpit sa quarantine restrictions at maglimita muli sa pagbukas ng industriya ang pinangangambahan ng mga maliit na sektor ng paggawa na ang kabuhayan ay isang kahig isang tuka. Sa pagkuha ng pulso ng CLTV News sa mga kabalen sa inaasahang ibibida ng Pangulo sa kanyang huling SONA, iba't iba ang kanilang damdamin. May mga ayaw ng umasa. Ano pang gusto niyo natin marinig kayo? Tayo bilang tayong mahihirap. Wala po. Wala na. Wala na po. Marinig sa SONA ng Pangulo Duterte ngayon. No comment, sir. No comment. Yan, anong inaasahan mo sa SONA ni Duterte ngayon? Wala sir. Wala namang natutupad sa mga sinasabi niya. At may mga kabalen na handa pa ring makinig sa huling hirit ng Pangulo.
marami pa siyang magagawa kuya. Kasi maayos siyang mamalakad. Yung sa ekonomiya natin, pag sa pandemic, medyo tayo, hirap tayong bumangon. Kung kagaya ng dati na marami siyang nasolusyonan na problema sa Pilipinas, sa palagay ko mas marami pa siyang masusolusyonan. Paulo G. Santos, CLTV News. Bahagi ng rekisito sa mag-aakyat bilang syudad ang isang first-class municipality ay ang laki ng populasyon, local revenue at lawak ng nasasakupang teritoryo. Sa ikasyam na cityhood anniversary ng Mabalacat, tinutulak ng pamahalang panglungsod ang pagpapalakas sa human resource investment na isang susi umano sa muling pagpapasigla ng lokal na ekonomiya ngayong pandemya. May exclusive report si Paulo G. Santos. Sa laki ng bilang ng isang malusog na populasyon, nakadepende ang lakas ng paggawa at kita ng lokal na pamahalaan ng isang syudad. Ganito ipinaliwanag ni Mayor Crisostomo Garbo ang pagbibigay importansya sa 9th Cityhood Anniversary ng Mabalacat ngayong July 21, 2021. At sa malaking pondo na nakukuha ng syudad sa national government sa pamamagitan ng Internal Revenue Allotment o IRA, ang investment ng lokal na pamahalaan ay dapat umanong mas malaki sa tao. Tumas nga ang ating IRA, but what is important is also you have to give what is due to the people of Mabalacat. Hindi lamang nananatiling syudad ka, pero naging syudad ka nga, wala namang nararamdaman ang mga tao. Sa datos ng lokal na pamahalaan, 30% ng local revenue collection ng syudad ang apektado ng pandemya. Ito yung mga negosyo sa loob at labas ng Clark sa Mabalacat. Bilang chairperson ng Metro Clark Advisory Council, ayon kay Garbo, ang mga bagay na may kaugnayan sa healthcare system na may direktang implikasyon sa lakas ng paggawa ay kailangang bigyan ng prioridad ng syudad. Lalo't sila ang nasa poder ng pag-akto dito. Itong taon na ito, bumaba ang ating koleksyon ng more than 30%, hindi natin na-reach yung ating expected income dyan. Well, of course, po yun, talagang may explain natin dahil nga nagkaroon ng lockdown, maraming may percentage lang na pwedeng pumasok, So marami po naapektuhan. Sa inaasahang implementasyon ng Mandanas ruling, higit sa nakukuhang IRA funds ng syudad ay magkakaroon ng shares ang LGU, hindi lamang sa National Internal Revenue Taxes, kundi pati na sa buwis na kinokolekta ng Bureau of Customs. Ang posisyon ng Mabalacat City na malapit sa economic zone ay magbibigay ng tsansa umanong magpapalaki sa perang gugulin ng LGU. Pagtataya ni Mayor Garbo, higit 300 milyong piso ang inaasahang madadagdag sa koleksyon ng syudad. Kuha tayo ng share dito ng more than 370 million, which could add sa ating mga serbisyo na ipagkakalob natin sa ating mga kababayan. Ang karagdagang pondo na makukuha ng city government ay tinitiyak umanong magkakaroon ng pulidong transition plans. Dito binabanggit ng alkalde na may pag-aaral na sila sa fiscal and technical capabilities ng lokal na pamahalaan sa pagdetermina ng mga prioridad ng paglalaanan ng pondo. Gaya umano ng malaking investment ng syudad sa tinaguriang Pampanga Technopark na magpapalakas sa industriya ng paggawa sa Mabalacat. Ito pong Pampanga Technopark, Ito po isang 210 hectares na development na which could generate 110,000 employees. Inaasahan ngayong darating na July 26, 2021 ang huling State of the City address ni Mayor Crisostomo Garbo. Sinabi ni Garbo sa news team na hindi niya ito iaakyat sa tila pangangampanya. Bagkus, ang magiging tampok ay ang plano at estado ng pandemic response ng lokal na pamahalaan. Paulo G. Santos, CLTV News. Pagbabalik ng CLTV News, 2 AITA na sinampahan ng kauna-unahang kaso ng paglabag sa anti-terror law na absuelto. At standardization ng adobo at sisig, hindi napapanahon ayon sa Kapampangan historian. Magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Matapos ang halos isang taong pagkakakulong, laya na ang 2 katutubong Aita na unang nakasuhan ng paglabag sa kontrobersyal na anti-terror law. Ayon kasi sa korte, walang sapat na ebidensya mga saksi na ang 2 Aita ay miyembro ng New People's Army na siyang bumaril at nakapas lang sa isang militar noong nakarang taon. Si Rainiel Pawid ang may detalye. Ibinasura ng Olongapo Regional Trial Court ang kauna-unahang kaso ng anti-terror law laban sa 2 Aitang magsasaka na sina Jasper Gurung at Junior Ramos. Base sa desisyong inilabas ni Olongapo RTC Branch 97 Judge Melanie Tadili, dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya may tuturing itong kaso ng mistaken identity. Dahil dyan laya na sina Gurung at Ramos, nanatili ang 2 sa Olongapo City Jail simula ng Agosto noong nakaraang taon. Inaresto ang 2 katutubo sa kanilang mismong lugar sa San Marcelino, Zambales matapos ang engkwentro ng militar at mga rebeldeng New People's Army. Dito inakusahan ng 2 bilang miyembro ng NPA na bumaril at pumaslang sa isang sundalo. Ayon pa sa desisyon ng korte, may mga hindi naaayon o inconsistency sa pahayag ng mga saksing militar. Batay sa judicial affidavit ng witness, nakita umano niya ang 2 katutubo na nasa lugar ng bakbakan. Subalit taliwas ito sa kanyang hinayag sa kanilang sworn statements. Lumabas naman sa counter affidavit ni Gurung at Ramos na pinatuloy at pinakain pa nila ang mga militar sa kanilang tahanan bago sila arestuhin ng mga ito dahil umano sa pagiging miyembro ng NPA. Samantala, sa opisyal na pahayag ni Public Attorney's Office Chief Persida Acosta, nananawagan siya sa hanay ng militar na irespeto ang naging desisyon ng korte. Malinaw umanong hindi direktang matukoy ng mga sundalo na ang 2 katutubo ang bumaril sa kanilang kabaro. Nagpaabot din ng tulong pinansyal ang PAO kina Gurung at Ramos. Isa sa mga naging kontrobersyal na usapin kaugnay ng anti-terror law ay ang pagtatanggal sa probisyon na nag-aatas sa militar na magbayad ng 500,000 pesos kada araw ng pagkakabilanggo sa taong ikinulong dahil sa mistaken identity. Rainiel Pawid, CLTV News. Itinuturing na balakid ng Kapampangan historian sa cultural expression ng mga Pilipino ang mungkahi ng Department of Trade and Industry na i-standardize ang adobo, sisig at iba pang putaheng Pinoy. Depensa naman ng DTI, ito'y pamamaraan lamang upang magkaroon ng basic traditional recipe ang Pilipinas sa international food arena. Si Rainiel Pawid ang may report. Pag sinabing Pampanga, unang pumapasok sa isip ng marami sa atin ang masasarap na pagkain, kung kaya't binansagan itong culinary capital ng bansa. Kaya naman ang pumutok ang suwestyon ng Department of Trade and Industry na standardize o magkaroon ng baseline sa mga pangunahing sangkap ng adobo, sisig at iba pang pagkain Pinoy, tila hindi ito kinagat ng marami sa mga Kapampangan. Ayon sa Kapampangan historian na si Roby Tantingco, Director ng Center for Kapampangan Studies sa Holy Angel University, sa usapin ng promosyon ng cultural expression pagdating sa pagkain, hindi dapat nalilimitahan ang bawat magluluto. You should let the people do what they want to do. Yun ang basic. Kailangan pabayaan silang mag-express. Kasi kapag umpisa pa lang, inaano mo na sila, ang dami mo ng batas na sinasabi sa kanila, ang dami ng do's and don'ts, ang dami ng bawal. Then, hindi magiging free at saka creative. Dagdag pa niya, tila hindi akma na ngayong may kinahaharap na krisis ang bansa uusisain ang pagluluto ng pagkain Pinoy. Hindi pa panahon para mag-standardize o magbigay ng mga guidelines. Basta pabayaan na lang. Ang mga turista o kung sino man ang gustong bumili ng pagkain, pupunta na, ipe-patronize naman nila yung pinakamagaling, pinakamasarap, di ba? Nilinaw rin ni Tantingco na ang nakagawi ang konsepto ng karamihan na magkaroon ng isang mukha ang pagiging Pilipino ay hindi raw tamang pagyakap sa napakarami at napakayamang kultura sa bansa. Lahat ng adobo, kahit ano pang version yan, authentic yan. Ang ayoko lang yung may tendency kasi ang ibang tao na i-Philippinize o nationalize lahat. Kailangan iisa lang ang national language natin. Kailangan iisa lang ang national culture natin o national history. Lagi na lang iisa lang. Hindi pwede yun. Samantala, ayon sa DTI, ang pag-standardize ng adobo, sisig, sinigang at iba pang putaheng Pinoy ay pamamaraan upang magkaroon ng basic traditional recipe ang Pilipinas sa international food market. Rainiel Pawid, CLTV News.
At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais lang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official, ang aming website www.cltv36.tv. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.